Kilala ang probinsya ng Samar sa kwentong bayan tungkol sa misteryosong lungsod ng Biringan. Isang lungsod na hindi nakikita ng ordinaryong tao at may modernong mga gusali, teknolohiya at mga kagamitan. Alam niyo ba kamisteryo na mayroon pang misteryosong syudad dito? Ito ang Araw City. Kung ang Biringan City ay pinaniniwalaang matatagpuan sa Pagsanghan, Samar o Western Samar, ang Araw City naman ay pinaniniwalaang nasa pagitan ng Gamay at Anito sa Northern Samar. Sa gitna di umano ng mga bundok ng Barangay San Antonio, nakatirik ang nagtataasang gusali ng Araw City. Itong araw ay isang maunlad na lungsod ng ika-6 na dimensyon. Isa sa pinakasikat na kwento dito ay may mga construction materials daw na mula sa Manila ang nais i-deliver, ngunit nahirapan ang mga delivery man dahil hindi mahanap-hanap ang eksaktong lokasyon ng Araw City. Mayroon namang mga sasakyan na i-deliver dito. Bayad na raw ito gamit ang dolyares. Sakay ng mga barko na ibaba na ang mga sasakyan sa isang islang malapit daw sa Araw City at kaagad namang naglaho ang isla kasama ng mga na-i-deliver na sasakyan. Ang mga residente raw ng Araw City ay nakikihalubilo rin sa ating kasalukuyang sibilisasyon, ngunit misteryosong naglalaho at bumabalik sa oras na kanilang nais. Pinaniniwalaan na sa kanilang paglaho, sila ay pumupunta sa Araw City upang magbakasyon. Ayon pa sa kwento, karamihan sa mga ito ay miyembro ng mga mayayamang pamilya sa ating lipunan at ang kanilang mga anak ay nag-aaral pa sa malalaking universidad sa ating bansa. Dagdag pa ng mga kwentong bayan, noong unang panahon, ang portal daw papasok sa Araw City ay makikita sa malalaking puno ng balete o tinatawag ding puno ng dalakit. Pero sa kasalukuyan, ang mga portal o lagusan daw ay makikita na sa mga lumang bahay na bato sa mga bayan. Ang mga portal na ito raw ay bantay sarado ng mga sigbin at ang may-ari ng bahay na tinatawag naman na sigbinan. Sa kwento-kwento ng mga waray, naniniwala sila sa mga misteryosong tao na kung tawagin ay mga sanggud. Sa kwento ng mga waray, naniniwala sila sa mga misteryosong tao na kung tawagin ay mga sangud. Sila naman ay mga ordinaryong tao ngunit sila ay matatalino, misteryoso at puno ng karisma. Ang mga sangud ay anak ng mga taga-Araw City. Unang indikasyon ng mga taong sangud ay ang haka-haka tungkol sa kanilang ama. Maaaring hindi tukoy ang katauhan ng kanilang ama dahil ito ay taga-Araw City. Ang Araw City ay isang invisible city o hindi nakikita ng mga ordinaryong tao. Ito ay may maliwanag na lungsod, modernong gusali at nagtataasang mga estruktura. Sino mang makakakita ng kanilang lungsod ay siguradong mamamangha dito. Ang mga nakatira rito ay mga engkantado at mga engkantada. Sila ay eksperto sa pagpapalit anyo upang makakuha ng mga taong kailangan nila sa kanilang lungsod. Gaya ng mga engkanto sa ating mga kwentong bayan, sila ay walang philtrum o ang uka na makikita sa pagitan ng kanilang ilong at bibig. Sa katunayan, may isang beach o baybayin sa Samar na tinatawag na Araw Beach, hango sa misteryosong lungsod ng araw. Na Araw Beach, itong bahaging to ng Gamay. Usap-usapan kasi dito sa Northern Samar, yung lugar na Araw City. Hanggang ngayon, pinag-uusapan pa rin kung ang Araw City ay totoong lungsod sa Samar na nakalimutan na o isang kaharian ng mga elemento. Sa iba, ito man ay produkto lamang ng imahinasyon o hallucination. Ngunit para sa iba, ito ay nakapaloob na sa mga kwentong bayan, kagaya ng Biringan City, Makaban City ng Bohol at iba pa.